siya. And ito na siya. So dito gumamit tayo ng mga excess na plywood. So yung mga sobra namin to dati sa DIY. So hindi ko siya tinapon. So dito ko siya nagamit. Tapos kaya naman ito pabilog gawa ng asawa ko naman gumawa siya ng lagayan ng speaker. So yun, binutasan niya. So itong bilog na to kinuha ko at dito natin gagamitin sa project na to. So nag-print ako. Naghanap ako sa Google ng mga images. So, ito yung nakita ko. Yung iba kasi, hindi ko pa siya na-print. So, itatry ko lang muna tong dalawang to kung maganda ba tignan. Alright! Ito pala yung aking graphic artist. Siya yung tagagawa. Ayan. Say hi naman dyan. Sa mga gusto magpagawa, message lang kayo. Murang-mura lang. Nakabargain na po. Ayan. So, ayan. So, ito siya. Ayan. Success. There's an app for that. It's called Apply Yourself. Apply Yourself. Diba? Ang ganda niya. So, ito. Kaya siya yung kinuha ko. And then, ito naman. Ayan. So, hindi lang na dito. Hindi siya na perfect na pagka-print. So, nagloko kasi yung aking printer. So, kaya nagkaganyan siya. So, anyway. So, let's start our DIY project. So, kailanganin lang natin ng gunting. So, ito, gunting, tsaka glue. So, let's start. So, ikakat lang natin siya kung ano yung forma niya. Yan. Dito naman sa part na to, gumamit ako ng rope. Ito yung magiging silbing sabitan niya. So, sa likod lang natin siya ilagay. And then, let's use this gun tucker para mas matibay yung kapit. Ayan, so papunch lang natin siya. Alright, so ganyan lang kasimple.
for watching. If you like this video, please don't forget to like, subscribe, comment, and click the notification bell for more updates. Thank you and goodbye!